Lalagay nito sa YouTube. Wala, napakaliliit kasi ng ano, ginagamit nila rin. Manipis, ano? Opo. Kaya po ganun. Kaya ginagamit ko dito, tig-weld eh. Pero ubra din yung hindi steel weld. Mahirap, nasisira nga lang. O, ano. Hindi, basta mga ano, kamay. Huwag lang mo bababa. Akala ko ang stainless, hindi na welding. Nai-welding po yan. Panay stainless po yung ginagawa ko, yung mga tubo na yan. Okay, sinasand mo lang, ano? Oo. Akin lang ko nililinis pagka, ano. Ang mga petisyon sa panataw na nagpapaunlad sa mga bansa. Sa saling gumagapit at nagbawa